At sa ating good news, Pinoy Book Character Costume Contest tampok sa pagdiriwang ng Public Library Day sa Alaminos City. Ikwento mo ang good news na yan, Idol Maya. Mula kina Malakas at Maganda hanggang kay Zuma, Darna at Captain Barbell, bumida ang mga Pinoy book characters sa isinagawang costume contest sa Alaminos City. Bilang paggunita sa 67th Public Library Day, isinagawa ang Pinoy Book Characters Costume Contest sa Alaminos City upang mahikayat ang mga kabataan na tangkilikin ang pagbabasa ng mga libro, lalo na ang mga panitikang Pilipino sa gitna ng mabilis na pag-usbong ng teknolohiya. Suot ang kanilang mga malikhaing costumes, buong giliw na rumampa ang mga bata upang ipakita ang kanilang pakikiisa sa adhikain na ito na sinuportahan naman ng Sangguniang Panglungsod at ng DepEd Alaminos City Division. Sa ilalim ng Proclamation No. 563 Series 1959, ang Public Library Day ay naglalayong mabigyang importansya ang gampanin ng mga public libraries bilang sentro ng karunungan at pangunahing daan para sa ilang impormasyon. Ayon sa lokal na pamahalaan, ang mga ganitong programa ay isa lamang sa mga paraan upang hikayatin pa ang karamihan na gamitin ang mga public libraries at muling buhayin ang pagkahilig sa pagbabasa ng mga libro. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.